Hindi lubos na naintindihan ni Spiros ang ibig sabihin ni Marques, ngunit tila naunawaan ni Shua ang punto ni Marques at malakas niyang sinabi, tama. Ang mga bato ay binabato sa isang arko, kaya kung malapit tayo sa pader, hindi tayo tatamaan. May pagdududa si Spiros at nagtanong, paano natin babasagin ang pader? Agad na sumagot si Shua, ngunit bago pa man siya matapos, pinutol siya ni Narcissus at sinabing, Kapag dumating ang oras, ako ang bahala. Nanlaki ang mga mata ni Shua sa gulat at pati na rin si Speos na nagulat sa narinig. Tumitig si Narcissus ng may kumpiyansa at sinabing, ibabagsak ko ang pader na ito. Nagawa ko na ito dati. Habang nasa labanan, si Shua at si Nero ay gumagamit ng kalasag upang protektahan ang sarili mula sa ulan ng mga palaso ng kalaban. Sa malamig na tingin, sinabi ni Nero, kapag dumating ang oras, ako ang bahala. Gulat na sinabi ni Shua, ano, at nabasa ng pawi si Speos sa desisyon ni Nero at bulalas ng, ano. Itinago ni Nero ang sarili sa likod ng kalasag at malamig na sinabing, ibabagsak ko ang pader na ito. Nagawa ko na ito dati. Lumingon si Speos kay Nero at nagtanong, ano ba talaga ang mga pinagdaanan mo, Nero? Sumagot si Nero, iba ito sa mga ordinaryong karanasan ng mga tao. Nasa estado pa rin ng pagkagulat si Speos at sinabing, oo, mukhang talagang kakaiba. Nagpatuloy si Nero, wala ng oras para sa mga usapan, maraming tao ang namamatay. Kilos na tayo, Sinimulan ni Nero ang pag-uutos sa lahat, iniisip ang kanyang sariling plano. Papasok ako at bubuksan ang gate, kayo lahat sumugod kapag nabuksan na. Sa kabilang panig, Tumingin si Shua sa kanyang mga sundalo at sumigaw, Tama si Nero. Buong hukbo, sumulong, at muling nagbigay ng utos si Shua, Lumapit sa pader. Lumapit sa pader, may isang sundalo ni Nero na nag-aalinlangan pa rin at sumigaw kay Shua, Seryoso ka ba? Ano ang silbi ng paglusob sa sitwasyong ito? Nagkakagulo ang mga sundalo habang patuloy ang pagulan ng mga palaso. Habang iniisip ni Shua ang mga mandirigma ng kanyang tribo, Natanto niya na ngayon ay hindi panahon para magtalo. Sa isip niya, ang pag-abante lamang ang tanging paraan upang mabuhay at maipakita ang kanyang kakayahan. Sumugod si Shua na parang mabangis na hayop, sumisigaw sa lahat, ako ang mauuna. Patuloy na bumagsak ang mga palaso ng kalaban mula sa kuta, ngunit matatag niyang ipinagtanggol ang sarili gamit ang kanyang kalasag, hinihikayat ang kanyang mga sundalo, kung susundan niyo ako, mabubuhay tayo. Habang patuloy siyang lumalaban, biglang lumaki ang kanyang mga mata nang may bumagsak na malaking bato mula sa itaas na nagdulot ng pinsala sa ilang mga sundalo. Wala nang ibang mapupuntahan para umatras, kaya't sinabi niya, kung gusto ninyong mabuhay, sumunod kayo sa akin. Sumumpa si Speos, nakaramdam ng inis, nakakainis, paano sila magkakamali ng ganito? Nang muling mabawi ng mga sundalo ang kanilang tapang, sila ay lumaban ng mas matindi. Isa sa kanila ang sumigaw, ito ang isang larangan ng labanan, walang lugar para tumakbo. Sa inspirasyon ng diwa ni Shua, nagtipon ang mga sundalo at sabay-sabay na sumigaw ng, hindi kami mamamatay. Kailangang patayin natin sila, patuloy nilang inulit ang kanilang sigaw habang dahan-daang sumusulong patungo sa kuta. Habang patuloy ang kanilang paglusob, biglang may bumagsak na maliwanag na bola ng apoy mula sa itaas, na nagdulot ng malaking pinsala at nagpalabo sa kanilang hanay. Sa kabila ng pagbagsak ng ilan, hindi natitinag ang kanilang tapang. Magkatabi si Nero at Speos at sumigaw si Nero, Speos, tera na rin tayo. Tumugon si Speos, wala tayong ibang pagpipilian, kailangan nating isugal ito. Habang tumatakbo si Nero, tiningnan niya si Speos at naisip, bagamat nag-improve ang mga kasanayan ni Speos, kailangan kong tiyakin na ang aking kalasag ay laging malapit sa kanya. Napansin ni Speos ang bilis ng kanyang pagtakbo at naisip, tumakbo ba ako ng kasabay kay Nero? Ang resulta ng pagsasanay ay talaga namang kahanga-hanga. Sa gitna ng kanyang pag-iisip, nadapa si Speos sa isang hadlang at bumagsak ng malakas sa lupa, dahilan upang magkalat ang kanyang kalasag, helmet, at sandata. Sumigaw siya ng ina ng Diyos sa sakit habang hawak ang kanyang tuhod at sumigaw ang tuhod ko. Nakita ito ni Nero at mabilis na tumalun sa harap niya. Sinigaw kay Speos, itaas mo ang iyong kalasag, Speos. Nanlaki ang mata ni Speos na pagtanto niyang huli na ang lahat. Mabilis niyang hinawakan ang ulo upang protektahan ang mukha mula sa mga palaso ng kalaban. Sa gulat, tumalon si Nero at tinamaan ng palaso para kay Speos Tumagos ang palaso sa braso ni Nero at bumagsak ang hawak niyang sibat. Mahinang tinawag ni Speos ang pangalan ni Nero, Narcissus. Lumingon si Nero at tinanong si Speos, ayos ka lang ba? Sumagot si Speos, oo, ayos lang ako. Tila determinadong tumingin si Nero sa harap ngunit pinakalma pa rin si Speos, normal lang ang masaktan sa labanan. Muling nagutos si Nero, bumangon ka at tumakbo ulit. Basang-basa sa pawis si Speos at sumagot ng tsige. Magkasama silang lumaban ng buong tapang laban sa kaaway, kahit halos wala nang natira sa kanilang mga kasamahan. Ito ang unang pagkakataon na nakita niyang nasaktan si Narcissus, isang sakripisyo para sa isang kasama. Isang bearded na lalaki ang nakamasid at sa kanyang isip, tumakbo ang mga pagdududa kung magpapatuloy ito. Biglang nanlaki ang kanyang mga mata, ang baliw na emperador ay. Sa sandaling yun, kumuyam ng ngipin ang baliw na emperador at galit na umungol. Si Lucius Antoninus, nakaupo sa hapag kasama ang kanyang mga ministro at pamilya, ay sumigaw habang ibinabagsak ang kamay sa mesa, hindi katanggap-tanggap ang pagkakamali ni Narcissus. Itigil ang halimaw na gladiator na yun kaagad. Galit na tinuro ni Lucius at malakas na sigaw, patayin ang halimaw na yun. Hatiin siya sa siyam na piraso at ipain sa mga aso. Mabilis na tumugon ang bearded na lalaki, ang tapat na bantay ni Lucius Antinines, opo, mahal na hari. Nagbigay siya ng mga emergency order at itinuro ang gladiator sa larangan, ihiwalay siya sa labanan. Tumugon ang commander, ngunit biglang may sumigaw ng hente at nag-freeze ng ilang segundo ang bearded na lalaki. Lumingon siya sa emperador na nakaupo sa trono. Bahagyang yumuko si Lucius Antoninus at sinabing, binabawi ko ang utos. Nagbago ang tingin ni Lucius, mula sa galit ay naging mabangis at may kalkuladong plano. Ngayong iniisip ko, baka may silbi pa ang basura na yun. Sa paligid ng lungsod, walang tigil sa paghulog ng mga palaso ang mga sundalo, habang ang mga tauhan ni Nero sa ibaba ay patuloy na lumalaban, itinataas ang kanilang mga kalasag sa ulo upang protektahan laban sa mga palaso at bato. Agad na nagutos si Shua sa mga tauhan hanggat hindi nila ginagamit ang mga tirador, kaya nating pigilan sila. Subalit sa kanyang isipan, inisip ni Shua, karamihan sa puwersa ay nakalapit na sa pader ng lungsod, ngunit kung hindi natin mabubuksan ang mga gate, wala itong saysay. Sa sandaling yun, dumating si Nero mula sa likuran at naintindihan ni Shua, ngayon ay ikaw na ang bahala, Nero. Patuloy na sinuri ni Nira ang sitwasyon, naisip niya, iba ito ngayon, wala akong mga kabayo o mga kawayan na tulos, pero kakaiba rin ang lugar na ito kumpara sa tunay na pader ng kuta. Biglang sumigaw si Nira, Speos, ibigay mo ang sibat. Agad na inabot ni Speos ang sibat kay Nira. Itinapat ni Nira ang sibat sa kanyang sentro ng grabidad at itinutok ito ng diretsyo sa harapan. Habang inoobserbahan ni Vas ang sitwasyon, sinabi niya, dahil mabilis lang na itayo ang pader na ito, hindi kasing taas at tibay ng isang tunay na pader. Sa ilalim ng lupa, itinuro ni Abidos ang kanyang kamay sa balakang at sinabi sa grupo, sa tingin ko'y kahoy ito na pininturahan lang para magmukhang bato. Inihagis ni Nira ang sibat at tumusok ito sa pader. Namulat ang mata ni Nira sa kanyang natuklasan, kahoy nga ang pader. Tumingala si Speos, hindi maunawaan kung ano ang ginagawa ni Nira, at nagtanong, ano ang ginagawa mo? Sumigaw si Nira kay Speos, isa pa. Pagkatapos sundin ang utos, nagtanong si Speos sa sarili, pader ito, hindi nabubuhay, kaya't hindi naman ito nakakaramdam ng sakit. Iniabot ni Speos ang isa pang sibat kay Nira. Kaagad na hinagis muli ni Nira ang sibat sa pader, at ito'y bumaon ng matatag sa pader ng kaaway. Mabilis na tumakbo si Nero tulad ng isang palaso, at hinabol siya ni Speos habang sumisigaw, hintayin mo ako tumapak si Nira sa kalasag ng kanyang kasama at ginamit ang mga sibat na nakabaon bilang hagdan. Tumalon si Nira ng mataas at tila Diyos ang kanyang pagtalon lampas sa mga sundalong kalaban. Nakanganga ang mga sundalo sa pagkamangha, pati si Speos, puno ng paghanga. Tumayo si Nira sa pader, ikinagulat ng mga sundalo, at ang ilan ay sumigaw sa takot, ano ito? Natatarantang pinaputukan nila si Nira ng mga palaso Ngunit binugo lamang ito ni Nira, tinatamaan ang mga sundalo na parang mga insekto. Nahulog ang mga sundalo sa lupa, sumisigaw sa takot. Dumudugo ang kamay ni Nero at sa isip niya, mas mabagal akong tumama kaysa dati. May isang sundalong sumigaw at itinuro si Nero, ayan si Haring Leonites. Tumindig si Nero sa gitna ng mga palaso, handa na sa labanan. Sumigaw ang mga kalaban, hulihin siya, at tapos na ang laban. Tahimik na tumingala si Nira sa langit at sinabi sa sarili, laging sinasabi nila yon. Sa isang malakas na sigaw, bam anat siya, ngunit wala pang nakagawa niyan. Matapos magsalita, inihampas niya ang kanyang sandata, tinatamaan ang mga sundalo. Habang lumalaban, lalo siyang nagiging walang awa, bawat hampas ay tumatama ng perpekto. Ang titig ni Nira ay malamig, puno ng nakakamatay na aura ng isang mandirigmang sumasalakay. Patuloy niyang pinagtatamaan ang mga sundalo ng kanyang mga suntok at sipa, bawat tama ay walang mintis, iniwan ang mga kalaban na walang laban. Naging tahimik si Nira ng matagal, habang patuloy na damadami ang mga sundalong kalaban, bawat isa ay sumisigaw na parang baliw. Aray, parang lumalabas na ang buto ko, bulong ng isang kalaban. Sa kanyang isip, iniisip ni Nero, ang sugat ko sa kamay ay nagpapabagal at nagpapahina sa akin. Tumapak siya ng malakas sa lupa, handang ipagpatuloy ang labanan. Ngayon, ang tanging maaasahan ko na lang ay ang aking mga kakayahang pang Marshall, ani Nero sa kanyang isip habang ibinaba ang katawan, pinadilim ang ekspresyon ng mukha, at masusing inoobserbahan ang mga kaaway. Kailangan ko munang bawasan ang dami ng kalaba na papalapit sa akin. Sinimulan ni Nira na iwas-iwas ang kanyang sibat, tinatamaan ang bawat sundalong nasa kanyang daraanan. Hindi ako sa pinakamahusay na kalagayan sa lahat ng laban na nilahukan ko. Bulong niya sa sarili habang nakaturo ang sibat niya patungong langit, nagniningning sa liwanag. Kailangan kong mabuksan agad ang pintuan. Agad sumugod si Nira sa hanay ng mga kalaban, nakatutok hindi sa pakikipaglaban kundi sa pagbubukas ng pintuan. Sa palasyo ni Emperador Lucius Antoninus, napabulala si Abidos sa galit, ang baliw na yon, iniisip ba niyang nakakaaliw ito? Namumula ang mga mata ni Abidos sa galit, humigpit ang kapit niya sa kanyang mga ngipin habang sumisigaw, nakakatuwa ba sa kanya ang makitang walang saysay na namamatay ang libu-libong tao? Nakatayo siya sa tabi ng bintana, galit na galit na napiga niya ang isang bahagi ng pader, iniisip na ang pinakamabuting gawin ay huminahon. Matapos ang ilang sandali, huminga ng malalim si Abidos at sinubok ang kontrolin ng kanyang emosyon. Ako ang tagapayong pandigma, tungkulin ko ang tulungan ng mga mandirigma sa labanan. Hindi ngayon ang oras para maging padlos dalos o gumawa ng mga walang saysay na aksyon. Kailangan kong maingat na obserbahan ng labanan upang makahanap ng solusyon. Nagdesisyon siyang lumipat sa mas mataas na lugar upang mas mabigyang linaw ang pangyayari. Samampas si Abidos sa mga upuan, pinagmamasdan ng lahat. Maganda, ani niya sa sarili, mula rito, malino ko nang nakikita ang lahat. Samantala, si Nira ay nag-iisang nakikipaglaban pa rin laban sa mga sundalo. Ang taong ito, talaga bang binabalak niyang buksan ang pintuan mag-isa? Natauhan si Abidos, hindi maganda ito. Nakita niyang nagbabago ang diskarte ni Nira, tila naglalayong iwasan ang labanan hanggat maaari at magtuloy-tuloy sa pagbubukas ng pintuan upang mabigyan ng benepisyo ang kanilang puwersa. Ngunit alam din niyang ibang-iba ang kondisyon ngayon. Napansin ni Abidos ang sugat sa braso ni Nero na patuloy na dumudugo. Kahit gaano pa siya katibay, ang patuloy na pagdurugo ay unti-unting nagpapahina sa kanya. Kung magpapatuloy ito, hindi magtatagal ay hindi na niya makakayang buksan ang pintuan. Nakatingin si Abidos nang biglang napansin ang kaseryosohan sa mga mata ni Nira at ang pagkalantad sa pinsalang maaari niyang makuha mula sa mga atake ng kalaban. Isinilang si Narcissus na parang leon, matatag at matapang. Habang mariing nakasara ang kanyang kamao, maririnig ang malakas na halakhak ni Emperador Lucius Antoninus, ang isang leon ay dapat mangaget at pumatay, hindi umiyak. Ang leon ay dapat pumatay at mangibabaw sa lahat ng nilalang. Yan ang batas ng kalikasan. Patuloy na nalululong sa pagkabaliw si Emperador Lucius, gusto mo bang suwayin ang kalikasan? Itago ang mga pangil mo, manahimik, at hayaang kagatin ka ng mga aso habang buhay. Hindi ka pa ba nagigising, Nira, sa kalagitnaan ng laban, walang awa siyang tinamaan ng sundalo sa balikat, habang naririnig ang sigaw ng mga sundalo, kainin siya, demonyo. Sa susunod, siguradong tatamaan na kita. Naramdaman ni Nira ang unti-unting paghina ng kanyang katawan. Simpleng sugat lamang yon, ngunit pinapabagal siya nito. Kung magpapatuloy ito, alam niyang maaaring magtapos ang buhay niya rito. Habang nasa bingit ng kamatayan, naalala niya ang kanyang nakaraan at ang kanyang pangako sa prinsesa, hindi ako natatakot mamatay. Ang tanging kinatatakutan ko ay ang mamatay nang hindi kita muling makita. Kung mangyari yun, para akong araw na nawala ng liwanag o dagat na walang tubig. Muli siyang sumugod sa mga sundalo, ang mukha niya ay natilamsikan ng dugo nagpapakita ng galit at determinasyon. Para siyang isang makinang pamatay na nakakagimbal sa mga sundalong humaharap sa kanya. Bagaman sugatan, patuloy siyang sumusulong. Mula sa kinaroroonan, naririnig ang baliw na halakhak ni Emperador Lucius habang nasisiyahan sa tunay na anyo ni Narcissus bilang isang mandirigma. Isang sundalo ang humawak ng sibat at sumugod, sigaw nito, mamatay ka. Nahuli ni Nira ang sibat at hinatak ito ng malakas papunta sa kanya na nagdulot ng takot sa sundalo. Agad niyang ibinato pabalik ang sibat, mahigpit na hawak ang sariling sibat habang patuloy ang pagdurugo. Iniisip niya ang pangakong binitawan na hindi niya matutupad kung magpapatuloy ito. Samantala, ang tinig ni General Yuro ang bumasag sa katahimikan, ang pinakasimpleng paraan para pigilan ang kaaway na saktan ka ay patayin sila. Iyan ay malinaw, ang mga patay lamang ang hindi makakasakit. Ngunit, ipinagpatuloy ni General Euro, subalit, bago mo sila patayin, kailangan mong pag-isipan ng mabuti. Habang nahihirapang iangat ni Narcissus ang kanyang espada, iniunat ni General Euro ang kanyang mga kamay sa likod at ipinaliwanag, dapat mo lamang gawin yun kapag wala ng ibang paraan bukod sa pagpatay. Naguluhan si Narcissus at muling nagtanong, ito ba ay dahil mahalaga ang buhay ng tao? Ginuo. Sa tanong na iyon, mahina kong tumugon ng guro, syempre, ang unang dahilan ay mahalaga ang buhay ng tao, kaya mag-isip ka ng mabuti. Bagaman may bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata, tila ito ang unang bagay na taos pusong nais ipabatid ng guro sa kanyang mag-aaral, sa halip na magtanong pa ng higit. Muling nagtanong si Nero, ano ang pangalawang dahilan, ginoo? Sumagot ang general sa mas seryosong tono, ang mga limitasyon na ipinapataw mo sa sarili mo. Patuloy ang titig ng general sa isang lugar at nagsalita siya na sa ilalim ng impluensya ng mga ideolohiya ng Confucianismo. Nang bumalik sa realidad, biglang kumislap ang mga mata ni Narcissus habang maraming kaisipan ang dumaan sa kanyang isip. Matagal nang namayani ang mga ideolohiyang iyon sa aking isipan. Kailangan kong palayain ang sarili ko mula rito ngayon. Sa pagtingin ng mga sundalo kay Naro, ramdam nila ang panganib na nagmumula sa kanya at nagsigawan, ano yan? Mag-ingat, matapos ang kanyang napagtanto, tila bahagyang nakalaya siya sa kanyang pinagdadaan ang pasanin sa isipan. Nagsimulang mangamba ang mga sundalo at nagbigay ng babala sa isa't isa, mas mapanganib siya ngayon. Ang matalim na mga mata ni Nero, kasabay ng umaalab na intensyon sa pagpatay, ay tila handang lamunin ang lahat. Habang naghahanda si Narcissus para sa laban ng buhay at kamatayan, isang matinis na sigaw ang lumabas mula sa kanya na nagdagdag ng lakas sa kanyang paglalaban. Biglang may lumitaw na malaking paa at isang mahinaong tinig ang nagsabing, "Pahiram ng hagdan mo para makaakyat ako rito." Si Shua pala ang dumating, nakasuot ng gintong baluti at may dalang sibat. Habang tinutukoy niya ito bilang hagdan, hindi ito isang bagay na basta magagamit ng kung sino lang. Sa kanyang tiwala at matayog na tindig, halatang daranes ng gulo ang mga sundalo sa harapan.